Magandang araw po sa inyong lahat. Lalo na po sa inyo, Miss Selena. Ang kwento na ito ay karanasan ng aking lola. Noong nabubuhay pa si lola, ay mahilig itong magkwento sa amin tungkol sa mga kababalaghan. At isa ito sa kinwento niya ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Bago ko po simulan ang kwento, ay itago niyo na lamang ako sa pangalang Stella. Nag-iisang anak si Lola noon sa kanyang mga magulang at marami itong mga kaibigan. Isang araw ay nagpapaalam ito sa kanyang mga magulang. Nay, aalis muna ako. Magkikita lang kami ng mga kaibigan ko. Saan ka na naman pupunta, Lenora? Alam mo ba, madalas ka nang umalis ng bahay ah. Pag hindi ka tumigil, isusumbong na kita sa tatay mo. Nay, sige na po. Huwag mo kong isusumbong. Please. Huwag kang mag-alala, Nay. Uuwi ako agad bago dumating si tatay. Uwi ka pa noon ni Lola at sabay alis ng bahay. Pagdating nila sa lugar kung saan sila magkikita, ay nandoon na rin ang kanyang iba pa mga kaibigan. Buti nandito ka na, Stella. Kanina ka pa namin hinihintay. Tara na, kumplito na tayo eh. Pasensya na kayo. Sobrang strict kasi ng nanay ko. Buti na lang pinayagan ako dito. Saan ba tayo pupunta? Tanong pa noon ni Lola sa kanyang mga kaibigan. Bisitahin natin si Helen sa ospital. Matagal na kasi natin siyang hindi nakikita sa school. Uwi ka pa ng isa niyang kaibigan na agad naman silang sumunod dito. Habang nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalakad, ay napapansin ni Lola na sobrang liblib ng kanilang dinadaanan. Sigurado ka ba sa lugar na ito? Nandito ba talaga si Helen? Oo, sigurado ako. Dahil nagtatanong ako sa mga kamag-anak nila. At nasa bandang dulo pa yun. Hindi na sumagot si Lola noon, Miss Selena. At sumunod na lang sa kanyang mga kaibigan. At noong pagdating nila doon, ay sobrang luma na ng building. Parang nakakatakot. Napapansin din ni Lola na pinagtinginan sila ng mga tao roon. Lalo na yung matatanda na nakaupo sa gilid ng hospital. Para bang naging mabalasik ang kanilang mga tingin. Uy, halika na, Stella. Pumasok na tayo sa loob. Para kang nakakita ng multo ah. Ayos ka lang ba? Uwi ka pa ng isang kaibigan ni Lola. Ha? Oo, ayos lang ako. Tara na. Sagot pa ni Lola na sabay lingon sa mga matanda. Ano yun? Parang namumula ang kanilang mga mata. Mahinang sabi ni Lola at narinig naman ito ni Alice. Sinong namumula ang mga mata? Ayos ka lang ba talaga, Stella? Baka kulang ka lang sa tulog ah. Umika pa ni Alice. Wala. Guni-guni ko lang siguro yun. Kalimutan nyo na. Sagot pa ni Lola noon sa kanyang mga kasama. Nurse, saan po yung room ng kaibigan namin? Matapos ituro ng nurse ang kwarto ng kanilang kaibigan, ay agad silang nagtungo rito. At sa wakas nakarating na rin sila sa silid ni Helen. At tamang-tama dahil gising pa si Helen. At laking tuwa nito nung makita niyang bumisita ang kanyang mga kaibigan. Nagkasakit kasi itong si Helen ng dengue. 2 linggo na ang nakalipas, subalit hindi pa rin ito gumaling. At laking tulong din ang pagbisita ng kanyang mga kaibigan. Dahil kahit papano, ay gumaan ang pakiramdam ni Helen. Masaya silang nag-uusap at nagtatawanan ng mga oras na yun. Dahil nakita ng ina ni Helen na masaya ang kanyang anak, kung kaya't nagpaalam muna ito na umalis lang siya saglit para magkuha ng gamit. Pumayag naman sila Lola noon na sila muna ang magbabantay kay Helen. Kung kaya't nagmamadali itong umalis para makabalik siya agad bago magdilim. Noong una ay naging maayos naman ang lahat. Subalit makalipas ang ilang oras,
At noong pagbalik ni Lola galing sa CR, ay nakita niya sa labas ng kwarto ang mga matatanda na nakita niya kanina. Subalit 3 lamang ang nakaupo sa labas. Kung kaya't agad namang pumasok si Lola sa loob ng kwarto ng kaniyang kaibigan. Hindi na niya pinansin ang mabalasik na tingin ng matanda. At noong pagpasok niya sa loob, ay naabutan niya ang 2 nilalang na nakalabas ang mahabang dila. Sino kayo? Anong ginagawa niyo sa kaibigan ko? Sigaw pa noon ni Lola habang humihingi ng tulong. Subalit natigil ito dahil bigla siyang nilantakan ng aswang. Dahilan ng kanyang pagkadapa sa sahig, iniisip ni Lola noon na baka iyon na ang kanyang katapusan. Labis ang pagsisisi ni Lola noong mga oras na yun dahil sa kanyang pagmamatigas sa kanyang mga magulang. At noong dinilat niya ang kanyang mga mata, ay nakita niya sa kanyang harapan ang 3 nakakatakot na nilalang. At yung 3 naman ay nasa harapan ng kanyang kaibigan na si Helen. Umiiyak ito habang humihingi ng tulong. Kung kaya't dahil doon ay nagkaroon ng lakas si Lola para lumaban sa mga aswang na iyon. Kung kaya't agad itong tumayo at sinipa ang nilalang. Subalit wala namang nangyayari dahil hindi naman nasaktan ang aswang na iyon. Umaangi lang ang mga ito habang naglalaway na nakatingin sa kanya. Makalipas pa ang ilang sandali, palapit ng palapit ang mga aswang. Kung kaya't agad namang napaatras si Lola sa kanyang likuran. At dahil doon, ay nabangga niya ang isang karton na may laman na dextrose. Agad namang napaisip si Lola. Kung kaya't walang ano-ano, ay dinampot niya ang mga ito at sinabuyan ang mga aswang. Sabay silang nakatingin ni Lola at galit na galit. Subalit nung dumapo sa kanila ang laman ng dextrose, ay unti-unting nasusunog ang kanilang mga balat. Nabigla naman si Lola sa kanyang ginawa dahil hindi na inaasahan na effective pala iyon. Kung kaya't napatalon-talon ang mga aswang na parang nasasaktan. At maya-maya pa ay bigla itong nagpalit anyo bilang paniki at nagsilabasan ang mga ito sa bukas na bintana. Kung kaya't nung mga oras na yun ay nakahinga ng maluwag si Lola at agad siyang lumapit sa kanyang kaibigan na si Helen. At buti na lang ay hindi nasaktan ang kanyang kaibigan. Agad naman silang nagyayakapan habang umiiyak. Teka lang, nasa na ba yung nanay mo? At ang iba pa nating mga kasama?